Hello mga Indians! Good morning! Ito po yung Supremo 150 na may sidecar na. Okay, tingnan natin yung design at yung ano niya, buong sidecar niya. Okay mga Indians, just keep on watching. Ayan mga Indians, meron siyang dito ay windshield para hindi ka mano sa ulan, no? Ayan. Ayan. Ito yung design niya. Oh, ito yung pintuan niya. Oh. Oh. Ayan mga Indians. Oh, tapos meron siyang ano dito, carrier. Oh. Yung carrier din sa taas. Meron sa carrier sa taas. Minions. Ito yung bubong niya. Magandaan dito, may zipper dito, may zipper. Yan, may lagayan ng ano, mga papilis dito. Okay. Ito mga Minions. Okay. Salamat sa panonood. God bless you everyone and keep safe. Bye bye.